Kapay kas tati pinakita mo niya JR, makaungit ka? Tapi dembagak nga makaungutak. Awan. Oo, gaya. Ang sag. Sana all. Uy, sana all. Tamatam, tatay ka pa kita kanyada. Pagawidim ni JR ng Andres. Okay nga pagawida, tulungan na lang ni mga tagalinis si motor kung Kimabalinmit nga sak lang aglinis di motor mo. atakamanang ka. Pakilaman pala suda, tibam na tasudatan. Ay, maday, jak payag. Hoy, Sika! Apay na pa ng mananaya! Dalang na pa namin ni Bakbak. Apay na pa ng manon! Aldaho naman pa tinina, bobram! Tigray, apay yan ang ako ni JR Toy. Makikita mo lang nga rudan, natultulungan na ni Emma daldalos ni motoron. Damag kapay lao! Parang damag lang, nakasungsungit ka. Siguro, madi kayo man nakiyalan na kayo mo dirabein. Kisti sa bang mga talaga. Ang kaman nagawid doon. Hoy, lakay! Ang kamalay na na dyan nagdidyaninikan! Tatan ba ba kahit? Huwag sa bayo nga talaga, una nasayat nga sumba yon? Si Kantumit, nagdakil tikin ang kurang mo. Siyempre, tatanaw. Mati ka sungsumbat. Mati si ka tungtong may. Ana, di ka peggaro dita? Paano nga doon pa kahit? Sika! Napay ko akong dito, kagawitan! Tsak ba nga tagawin? O maraming ko di balay. Kaya mga dati aramida, ikaw muli di kuryente, saka kalumag to. Hukis di sabana nga talagan, mambabarang. O JR, siya man dito. Di mo mitang mo ang punas. Ay, maday. Aruti ka man nga mangisurong. Ema, gusto mo tulungan na kita? Kita am nagal nga tultulungak sunan. Pal ka mo. Madi nga si ka tungtung ko, na Ema. Magtigil na kayong dalawa dyan. Sige ba, tatlo na lang tayo para di kayo nagtatalo dyan. Kapay kas tati pinakita mo niya JR, makaungit ka? Tapi dembagak nga makaungutak. Awan. Oo, gaya. Ang sag. Sana all. Uy, sana all. Taman. Hey, JR, saan ka na pupunta? Uwi na ako, Emma. Ema, pagod ka na ba? Upo ka muna doon at ako na lang bahala dito. Sana Sure ka all. ba, Ak? Oo naman, kayang-kaya ko na to. O sige, ikaw ang bahala. Sige, dyan ka na. Pagod na kasi ako. Hoy, ang init naman. Grabe. Ba't nasan si Bakay ma? Ayun o, Kuya Andres. Kisti sa banan, pinaypaysunan. Unang sticker ato yun. Butchug TV. Pang motivational rice. Hoy Bak, kapay si kamatik mong punas si Tam, kapay ni GR. Awanin Andres, nagawi din. Napinaan si ka. Kisti sa bang mga talaga. Madim na tabi na ibayan di taong. Daka lang paspasaling. Kaya pa ya, trip ko, pigilan. Pag-trip ka lang. Tagi di gawin din, siya lamang tuloy dito yan. Sigurado ka, Andres? Woy, ang pijak kaya. O sige, sige ka ng bagay. Kisti sa bang nagbang site.
Kagawitan! Di ka lang makatututor. Gure ka be, tagpakatakbay ni Emma. Ang pangagpakata ka pa, gawin kilatan. Che! Emma, uwi na ako. Ba't tapos mo na ba, Baak? Si Andres na lang daw magtutuloy. Ah, ganun ba? O sige, salamat ah. Wala yon. What are friends, di ba? O sige, Emma. Kisti sa bamaw. Tapos lang paabol mga pinagkita ang kagawitan. Sulukot na matamlay. Che! Tulong mo ka sa karamitin. Kisti sa bala nga tao na ato na pa yung babae ko silap. Emma, tapos ka na ba sa ginagawa mo? Opo, ate. O sige, magkahain ka na doon para makakain na tayo. Asan na naman si kuya mo? Ayun no, ate. O sige, maghain ka na doon. Sige po, ate. Jinti malam kambigat. Agmalmalam nga mapan makisat. Dumayo uray agar arbis. Uy, lakay! Gusto natan! Nagsilang laon na ito, pinamayaman ni. Malmalpasan ba ko? Partakam, tamangan tayon! Muna kayo mga ano ba ko? Basta ibat siyang tatisidaw ka ha? Apay nga, di pa lakay nga sumabay kinyame. Mga alak pa imot at ipamigsak ang mga ano ba ko? Mga lati pamigsa? Kano ka ba mapumigsa ang sag? Ito namang yayala ta ba kahit? Ukis di sabab, ataka man na na. Ang kami di mga ano, mang sermon kayo man nun eh. Apay ka sa panuno mo. Bagpay ata da panunot ko ba kahit? Namay apay ko man ang panuno mo. Ang sag. Ano, sumabay kang mga anuhan. Well, sumabay ako. Lalaki tibag ng kastuyin na yan. Makunga kang sabay. Si Kalang Arte, awisa nun. May makaungutak kya. Ay, ukis di sabab nga talaga. Kinanayon lang mauntan taong George. Kuya, Ano? mamaya ka na kumain. At bakit naman? Anak ng... Bili ka daw muna ng ketchup, sabi ni ate. At bakit ako ba? Ikaw na! Bakit ako? Sabi ni ate, ikaw daw eh. Bakit? Aanin ba kasi niya yung ketchup? Di ko alam ah. Tanungin mo si ate, masasagot niya yung tanong mo. Ano, di ka bibili, Kuya Andres? Akin na yung pera. Bilisan mo. O ito ha, bilisan mo, Kuya Andres. Alam ko, huwag mo akong turuan. Kisti sa banan. Mangalak pamigsak nga mga kunak ko. Mangalak mo gawin pamigsak nga magmag na. As angin, George.